makapagtapos ng pag-aaral. Ngayong hapon nga ay lumabas kami para bumili ng ulam. Hello, hello, George! Meron nga kaming bibingka pero wala naman kaming panggabihan. Oh, Jiva, sabi ko naman sa inyo, ganun talaga ang buhay. Hindi pwedeng meron lahat. Dahil kung meron na lahat, abay, mas lalo ka ng pag-iingatan ng inyong mga kapitbahay na marites. At kaloka nga naman ang hira, huling-huli sa camera. Nasobrahan na naman to sa kasiyahan kaya ganyan. Ngayon lang kasi ulit nakalabas. So ito nga, for today's video ay magsisinigang kami. And of course, request na naman to ng bata, ang fish na favorite niya. And of course, para sa pangmadali ang ulam, di sinigang ulit. O, Jiva, tignan nyo naman ako, hindi halatang hindi pa naligo. Di balit na nagkawkawak mo tatay bigat. Char! Pinapanood nyo lang naman ako, hindi nyo ako maaamoy. Charis lang ulit. Meron nga naman kaming ulam na chicken, pero ayaw nga kasi ni Arky. Hindi nga naman siya kumakain ng karne. O wala kayo sa alaga ko, vegan. Char! Sana naman tama ako sa word na vegan, para sa mga taong vegetarian. Kung sa bagay, kami nga ng asawa ko balanse din. Ang asawa ko mahilig sa karne, at ako naman mahilig sa isda. So ayun nga, baka doon nga nakuha ni Arky. Kaloka naman pala yung tsura ko dito, parang kakaahon ko lang sa kama. Hay nako George, ganyan talaga ang buhay ng isang mami. At tignan nyo naman ang tsura ng bata, meron pa yung sugat niya. Paano ba naman kasi, tinakbo niya si Hira, kaya ayun, nasubsob siya. Pero it's okay, dahil nga lahat naman ng bata ay nararanasan yan. Pero na lang, kung rich kid ka, hindi mo mararanasan yan. Char! Ayun na nga, dito na kami sa bahay. Ito na yung nabili naming isda. Nakaprepare na rin ako ng aming ingredient. At gaya nga ng sabi ko, kanya-kanya tayo ng style ng pagluluto. Kaya naman, huwag kayong mang-bash ha, kung bakit ganyan yung ingredients ko. Pero pwedeng-pwede pa rin naman mag-bash. Dahil nga may kanya-kanya nga naman tayong opinion. Okay lang din naman sa akin para naman kumita yung Facebook ko, 'di ba? Dito nga sa social media, mas maraming basher, mas maraming kita. Kaya go, bash nyo na. Char! Mag-away-away na kayo kung anong dapat na mauna na magigisa, yung sibuyas ba, bawang, or yung luya. Sige, isama na rin natin tong kamatis. Bahala na kayo dyan, ako mauna pa talaga yung kamatis ha, bago yung sibuyas, lasona at luya. Kung sa bagay, yung importante lang naman ay yung maigigisa, para matanggal nga naman yung lansa. Ako lang ba o ikaw din? Mas masarap na pang sabaw itong pinaghugasan ng bigas. Pero syempre, kung wala ka namang pinaghugasan ng bigas, pwede pa rin naman ang tubig. Wala nga rin pala kaming nakuhang gabi. Buti na lang, meron pa kaming Baguio beans. At malapit nga na naman tong masira kung hindi ko paggagamitin. At pinagsabay ko na nga silang inilagay itong stock ng pechay kasi mas matagal nga naman itong maluto. And tada! Luto na! Kaya lalagay ko naman na itong dahon ng pechay. Yun nga lang, hindi masyadong fresh at ang mahal pa. Mas fresh pa nga yata ako eh. Char! At nilagay ko na nga rin itong pangpaasim. Yung mas maasim pa sa mukha mo. Charis lang. Ikaw, anong mas prefer mo sa sinigang? Yung super asim ba? Or yung katamtaman lang? Di ba nga, pag usapang sinigang, meron talaga siyang asim. At ito na, kakain na kami. Naway kumain na rin kayo. For the dessert for today's video, ito na naman yung aming bibingka. Sabi ko sa inyo, aabot talaga to ng 5 araw. Kaya naman meron pa until now. Bago ko nga pala makalimutan, gusto ko nga palang magpasalamat dahil 2K followers na tayo dito sa Facebook at na-monetize na yung ating stock. Kaya naman, cheers for the small win. At kiniklaim ko na yung 10K followers this month. Thank you so much, Lord, and thank you sa inyong lahat.